Ito nga pala, pakilala ko sa inyo. Ito yung kaklasik. Umatubang ka dito. Kaklasik, ito yung kaklasik ko na mapatrunin at matakgasin. Hi ate, ayan ito si ate talaga na pinakamalaki. Pinakamatalino dito sa lahat ng mga participants. Kaya nandito lang siya sa ligid. Yan yung mga palatandaan ng mga magagaling, lumiligid lang sila for to this video. Ayan, welcome back mga guys, and for today's video, tayo ngayon ay a-attend ng isang seminar doon sa Rawis National High School. At tayo na mga guys, samahin ninyo ang inyong maestro Waray. Opo, yes, yo, break it down yo, opo. Ayan guys, welcome back. Nandito kami ngayon sa Rawis National High School para sa RMA seminar. At nandito yung mga participants. Ayan o, tahimik po silang namumuhay dahil mga busog na po ang mga iyan for today's video. Ayan, lalo na ito ang pinakamatahimik dahil magpipiesta na sa kanila. At hindi siya nagkakarasikas dahil, mangimbitar ka na si Rolly. Huwag kang maalo. Ayan guys, mag-hi naman kayo dyan. Uy, pag-hi ka man kam doon, ho. Hi. Ayan talaga, mga busog po sila for today's video. At syempre to guys, kanina pa nakatingin to sa akin eh. Kasi inaantay niya talaga na ibaling sa kanya yung camera. Hi ma'am. Ayan si ma'am yung aming facilitator na napakagaling po for today's video. At syempre nandito sa table na ito, ayan o. Ito dito yung table na magbahog at dito naman yung mga demure na mga participants. Ayan. For today's video. Okay. Dito naman tayo. Hi law ang tu. Ayan, magkarasikas naman kayo dyan. Ayan dito, masinsinan yung kanilang usapan. Pinag-uusapan nila yung MOOE. Joke lang. At dito, ayan o, may nagtatahog ng pagmumukha. Hi sir. Ayan guys, ito yung participants from Lawang 2 District. Mag-hi naman kayo dyan. Ayan, for to this video. So tayo po ngayon ay nakigamit lang ng phone dahil yung phone natin ay nandoon naka-charge. At ito talaga dito yung inaantay ko. Alam kong inaantay din nila ako. Mag-hi naman kayo dyan. Kung doon sila ay magbahog, ano naman kayo dito? Ha? Ayan guys. Ito nga pala, pakilala ko sa inyo. Ito yung kaklasik. Umatubang ka dito. Ito yung kaklasik ko na mapatrunin at matakgasin. Si Ma'am Odisa, Lagrimas, Erinco. Ayan. By the way guys, magpipiesta na sa amin this coming August 17, 18. Hindi, actually, in-announce ko lang para mainggit kayo. Pwede kayong mamiesta pero bawal manakgas dahil tag 400 na ang kilo ng baboy. Hi ate, ayan ito si ate talaga na pinakamalaki. Pinakamatalino dito sa lahat ng mga participants. Kaya nandito lang siya sa ligid. Yan yung mga palatandaan ng mga magagaling, lumiligid lang sila for to this video. At ngayon ay lilibot pa tayo dito. At syempre isasaulin na natin yung cellphone ng may-ari. Ayan guys. Ito yung may-ari. Thank you. Mag-hi ka naman dyan. Alam ko gusto mong mag-shoutout. Kaya nga pinahiram mo sa akin yung phone mo. Kaya sige, mag-shoutout ka na, may karapatan ka dahil cellphone mo naman ito. Dahil kung hindi ka mag-shoutout, baka dilitin mo ang video ko na ito. Ayan, thank you so much. Ay, ako din ang sinoutout niya. Grabe kayo. Ayan, dagang salamat sa inyong panonood. Yes, yo, break it down yo. Bye-bye.